Maray na pagkabuas, kumusta po ka mo ngamin mga kababayan kong Bicolano, Bicolana, lalo pwede sa mga kababayan kong taga Pulangi, dito po yan sa Albay, sa Pulangi. Shoutout mga kababayan ko sa Balinad, Pulangi, Albay, kumusta po nga kami dito. Ito mga kaibigan, gusto kong ipakita sa inyo yung isa sa pinakamaganda at pinaka-progresibong bayan po rito sa amin sa probinsya po ng Albay. Marami-rami na rin po kasi tayo mga kaibigan na napuntahan sa ibang lugar dito po yan sa parte ng Luzon. Tapos nakarating na rin po tayo sa Visayas, tapos sa Mindanao, pero kailanman hindi ko po malilimutan yung ang pinakamamahal na bayan kung saan po ako nagmula, kung saan po ako sinilang, kung saan po ako lumaki. Pero di naman po ako lumaki masyado, sakto lang. Pero syempre mga kaibigan, gusto kong ipakita sa inyo yung aking pinakamamahal at pinakamagandang bayan po rito sa probinsya po ng Albay. Isa po pala sa pinakamagandang bayan po rito sa amin sa probinsya ng Albay. Ito mga lods mga kaibigan, dito po tayo ngayon sa aming public market ng Pulangi Public Market. Napakaganda, malinis at maayos po yung kanilang mga paninda po rito. Kaya maganda po rito mamili kapag dito po kayo pupunta sa aming bayan. Ito naman mga kaibigan, sa labas po yan ng palengke kasi kapag ganito na may okasyon, Pasko, New Year, tapos araw ng palengke, may mga paninda po rito sa labas kasi napakarami rin pong mga nagtitinda po rito, mga taga-ibang bayan, mga taga-ibang lugar, dumadayo po rito para magtinda sa aming mapayat na bang banwa ng Pulangi. So ngayon po mga kaibigan, napakarami na pong pwedeng pasyalan po rito sa amin, napakarami na rin pong mga kainan katulad po ng mga fast food, Jollibee, Chowking at iba pa na marami na rin pong makikita po rito. Tapos may mga malls na rin po rito katulad mga kaibigan yung mga malls na makikita po natin dito, yung Centro Mall. Tapos ito mga kaibigan yung LCC Pulangi, magkabilaan po yan. Tapos ito man mga kaibigan yung Centro Mall, ito yung makikita po natin kapag papasok po sa may CR. Nandito po yung picture ng Bulkang Mayon. Napakaganda at malaki mga kaibigan itong Centro Mall. Isa rin po ito sa pinaka medyo malaking mall po rito sa amin sa Pulangi sa Albay. Meron po rito hypermarket, ayan mga kaibigan, marami rin po rito mga appliance center. Kaya kumbaga mga kaibigan, hindi na po kayo lalayo, pupunta pa po ng Legazpi, yung po kasi yung pinaka-sentro sa amin, may Robinsons Appliances. Kaya napakakumpleto na rin po rito kung ano po yung makikita pa natin sa ibang karaniwang mall. Ganito rin po yung inyong makikita po rito sa amin sa mga malls po rito sa Pulangi sa Albay. Ito naman mga kaibigan, isa sa branded na mga damit, yung Pawn Shop. At ito talaga mga kaibigan, yung isa sa pinakamasarap na pagkain o kainan dito o restaurant dito po yan sa amin, yung Bigs. Napakadami po niyan dito sa aming probinsya ng Albay. Hindi lang po yan, kundi sa ibang rehiyon po rito sa amin sa Bicol. At ito naman mga kaibigan, yung aming simbahan. Tapos ito, yung sa aming plaza. Napakaganda rin po rito mamasyal, lalo na kapag hapon. Dati mga kaibigan, napakahirap pumunta rito noon kasi wala kaming pamasahe. Kasi malayo pa po yung barangay po namin sa Balinad, halos mga, kung hindi ako nagkakamali, mga 7 kilometers pa. Napakahirap din po ng transportasyon dati nandito papunta sa bayan. Kaya kung makapunta ka rito sa bayan, parang napakalaking pagkakataon na yun. Ito mga kaibigan, yung aming tinatawag na kiosko. Dito po ginaganap yung mga ibang mga palabas, mga ibang concert kung meron man. Dito po yan sa may plaza. Katabi lamang po yan mga kaibigan ng aming municipal hall, ng Pulangi Municipal Hall. Napakaganda na rin po mga kaibigan ng aming municipal hall. Tapos yan sa tapat, yan po yung Sabido Park. Sa may tapat naman po yan mga kaibigan ng simbahan. Ang aming bayan mga kaibigan, matatagpuan po yan dito sa 3rd district po ng Albay. Meron po kaming 44 barangays at isa po itong first class municipality. Ang pangunahin nga na po namin dito ay ang pagsasaka, tapos pagtatanim ng mga gulay at iba pang mga root crops. Itinatag mga kaibigan itong aming bayan noong pong 1584 ng Spanish friar na si Baltasar ni Magdalena. May layong 552 kilometers sa Maynila at 43 kilometers naman po sa Legazpi ang aming kapitolyo. Matatanaw din po rito mga kaibigan yung panoramic view ng Bulkang Mayon. Sa ngayon mga kaibigan, may dalawang pinapaniwalaan na alamat o legend ang kung saan nagmula yung aming bayan ng Pulangi. Una po rito mga kaibigan, nagmula daw po ito sa isang puno ng Uyangge. Bali extinct na po ito ngayon, di na po yan ngayon nakikita rito. May ilan mga kaibigan na mga pangalan ng barangay na nagmula po sa puno, katulad po ng Barangay Kutmon, Barangay Amugis, Barangay Lanigay, Buyo, Anupol at Maynaga. At ang isa pa naman pong pinapaniwalaan po namin dito, nagmula daw po yung pangalan ng bayan namin ng Pulangi sa isang napakagandang babae na nagngangalang Angge, na palaging nakasuot ng kulay pula na damit. Kaya nang tinanong daw noon ng mga Espanyol kung anong lugar ito, sinabi ng mga lokal na Pulang Angge, na sa kalaunan naging Pulangi. At ayon mga kaibigan sa kwento, na-inlove daw po si Angge sa isang makisig na mangangaso at sila ay nagmahalan. Ngunit may isang mangkukulam ang may gusto din sa lalaki, kaya sa sobrang selos at galit, ginawan daw po niya ng sumpa at ritual si Angge dahil sa kanyang pagkakasakit at panghihina.
At dahil daw po dun mga kaibigan, dinala daw po si Angge sa isang albularyo at natalo daw po yung mangkukulam at tuluyang gumaling si Angge. Ngayon mga kaibigan, yung pangalan ng aming festival dito na pinagdiriwang tuwing buwan po ng Hunyo ay Pulang Angge Festival bilang pasasalamat sa maganda at masaganang ani at sa kapistahan po ng aming bayan. Napaganda na mga kaibigan ng aming bayan at sa ngayon, eto meron namang bagong bukas na terminal. Ito po yung tinatawag na, kumbaga mga kaibigan, sa Parañaque merong PITX, dito naman po sa amin mayroong PITT. Ito mga kaibigan, yung Pulangi Integrated Transport Terminal, bagong-bago lamang po itong bukas. Ito kasi mga kaibigan, kabubukas lang po yan noong December 10 kung di po ako nagkakamali. Napakaluwag, napakaaliwalas at maganda po yung bagong-bagong terminal po namin. Malinis din po mga kaibigan yung CR po rito kasi bagong-bago pa. At syempre mga kaibigan, kapag andito kayo sa amin sa Pulangi, hindi po mawawala yung pinakamasarap at pinakapaboritong pagkain po namin mga Bicolano. Ito po mga kaibigan, yung pansit pa to na talaga namang nakakatakam habang kayo'y hinahalo-halo po natin. Sobrang napakasarap po nito. At ito mga kaibigan, habang namamasyal ako kanina doon sa may school ng Bicol University, Pulangi Campus, tapos dito sa may Pulangi General Comprehensive High School, may nakita po ko rito ang kainan. Ito mga kaibigan, kung pupunta po kayo rito, napakasarap po rito kumain sa Duck Ranch. Bali mga kaibigan, boneless po ang kanilang mga chicken, parang nasa 24 chicken na nasa Maynila. Tapos may kasama pong juice yan. Ito, napakasarap din po ng kanilang mga juice. Andito naman ako mga kaibigan sa Barangay Alnay kasi dito po matatagpuan isa sa pinakamagandang school din po sa amin. Ayun mga kaibigan, Pulangi Community College, yung PCC. Napakagaling po magturo dyan, napakarami na pong napagtapos niya na naging mga professional at naging asinsado na po lalo sa mga teacher. Dati mga kaibigan, dyan ako nagsasaka kasi dating sakahan yan. Dati dyan po kami talaga nagsasaka, nagtatanim ng palay. At ngayon wala na, halos ginawang subdivision na po yan. Wala na pong gaano mga palayan po dyan. Halos nasa doon na sa may bandang dulo yung mga palayan. At ito naman mga kaibigan, dito na ako sa aking pinakamamahal na barangay. Ito yung Barangay Balinad. Napakaganda po ng aking barangay. Ayan mga lods, ganda po ng view po rito. Napakaganda ng view ng Mount Masaraga. Makikita rin po rito mga kaibigan yung view po ng Mount Mayon kapag nasa may palayan, tapos may mataas na lugar. Dito ako mga kaibigan lumaki. Dito talaga ako nagkaisip sa magandang barangay po namin, ang Barangay Balinad. Ito mga lads mga kaibigan, sa aming bayan po ng Pulangi, dito rin po matatagpuan yung pinakamaliit na isda sa buong mundo, yung tinatawag po na tapios sa amin. Pero sa Tagalog po, tinatawag po yun na sinarapan. Matatagpuan na yun mga kaibigan sa lake na tinatawag po namin Danau Lake. Napaganda po ng lugar na yun mga kaibigan, mga lods. So, makikita po natin yun mga kaibigan sa Barangay Danau. Doon po yan sa may upland area nitong aming bayan ng Pulangi. Eto na mga kaibigan, kung saan ako talaga grabing dito ako, ito yung aming hanap buhay, yung pagsasaka. Dito talagang grabe yung hirap namin noon mga lods mga kaibigan. Bata pa ako, talagang sobra na ako nagsasaka. Kaya hanggang ngayon hindi ko makakalimutan. Hanggang ngayon talagang the best pa rin po talaga, napakasaludo sa mga magsasaka na katulad po natin at sa iba pang nagsisikap para sa kanilang pamilya na kahit na ganun yung hindi masyadong umaasenso dahil nga po sa napakamahal ng mga bilihin ng mga pagsasaka. Eto mga lads, dito kami naliligo noon sa kanal na to. Malaki pa to mga kaibigan noon, di pa po yan ganyan na kaliit na kanal na ginawa na po ng semento. Dati wala pa yung semento noon. Napakasarap dito maligo ng mga kaibigan mga lads, kaya napakasarap balikan yung lugar kung saan ka talaga lumaki, nagkaisip. Walang kasing saya mga kaibigan, balik-balikan yung ating mga pinagmulan. Kaya mga kaibigan, mga lads, anong probinsya nyo? Ako dito sa Albay. Napakasarap yan mga kaibigan. Noon naglalaro kami ng mga batuhan ng putik sa palayan na ganyan. Bago pa yan mga kaibigan na taniman, ganyan po yung itsura niya. Pinapatag po yan yung kanyang lupa para mataniman. Napakaganda at napakaaliwalas, napakasarap mga kaibigan sa pakiramdam yung ganitong pagkakataon na makabalik ka sa iyong pinagmulan na probinsya. At eto mga kaibigan, kapag nandito kayo sa Bicol, di mawawala yung mga tanim namin na laing, gabi. Kasi yan talaga isa sa pinakamasarap naming delicacy, yung ulam na pinakamasarap na ginataan na laing. Bukod dyan mga kaibigan, may mga tanim pa po kaming mga sili nandun sa bundok, tanim po ng tatay ko. Kaya mga kaibigan, kapag nauwi ako rito sa amin sa Bicol, hindi pwedeng di ko puntahan kung saan ako talagang natuto magtrabaho, kung saan kami nabuhay, ang pagtatanim, ang pagsasaka, pagtatanim ng palay, pagbubungkal ng lupa. Yun talaga mga kaibigan, mga lods, napakalaking bagay sa akin yun. Kung kaya ako ngayon
naging masipag. Naging masipag, hindi naman, naging talagang positibo sa buhay na hindi hadlang ang kahirapan para hindi po tayo mangarap. Kahit na hindi po natin maabot yung ating pangarap, at least naranasan po natin yung hirap ng buhay. Kaya kumbaga nagsisikap po tayo, hindi lamang para sa ating sarili, kundi sa iba pa pong mga tao, sa ating mga kapamilya. Napakasarap at napakaganda rito mga kalods, mga kaibigan, yung simoy ng hangin, napakasarap na walang polusyon. Yun lamang mga kaibigan, mga lods, mga kaibigan ko, mga kababayan kong Bicolano, Bicolana, lalo po rito sa mga kababayan ko sa Pulangis, Albay. Mabalos po sa Indog, Gabos, maray na aga. Thank you so much everyone. God bless po. Happy New Year.